Isang mag-inang pinuspusan ng inggit, tinagay ng dilim ng sumpa at itim na mahika. Pero paano nga ba nila haharapin ang nagbabagang kapalaran na sumalubong sa kanila? Tuklasin ang kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at paghihiganti na magpapatigil ng iyong hininga hanggang sa huling eksena. Sa isang madilim na baryo, dalawang mag-ina ang naglalakad tuwing gabi. Silang dalawa, si Aling Felda at ang kanyang anak na si Malo, nagkukubli ang tunay nilang kasamaan. Sa araw, nagkukunwaring mabait, nagtitinda ng prutas, nagbabati, nagingiti. Ngunit sa gabi, bumabalot ang kasakiman, inggit at pagtataksil. Sa isang katawan na puno ng puot, sinumpa nila ang isang pamilya na higit na pinagpala. Sa isang madilim na sulok ng gubat, nagtirik si Aling Felda ng isang itim na kandila. Dugo ng manok ang ipinahid niya rito. Bulong niya ang isang dasal na naglalapat ng kamatayan. Sa oras na tumama ang kidlat, isang katawan ang bumagsak, katawan ng isang bata, ang nagdulot ng gimbal at sakit. Dugo ang umago sa katawan niya, isang katawan na inagawa ng hinaharap. Sa pagtatakang ito, ang mga kaluluwa ng mga biktima ay nagbangon. Bumabalot ang isang malamig na hangin, isang hampas na bumabalot kay Aling Felda at Malo. Naramdaman nila ang isang katawan na bumabalot, isang katawan na naglalagos, isang katawan na naglalapat ng hustisya. Sa oras na ito, ang lahat ng pagtataksil, kasakiman at inggit babawiin. Sa katawan ni na Aling Felda at Malo, ang lahat ng sakit, lahat ng kasamaan, babalik upang maningil. Sa pagtatapos, ang dalawang katawan ay bumagsak, nanigas, nanlamig. Ngunit ang mga kaluluwa nila, naglalakad pa rin, naghihirap, naglalagim. Sa isang lugar na wala ang kapayapaan, isang lugar na puno ng pagtatanggol. Kung gusto mo, makakapagsulat pa ako ng isang variant, dagdag pa ang dialogue, o isang complete script na may character details. Just let me know. Sa isang lugar na puno ng pagtatanggol, isang lugar na walang kapayapaan, ang dalawang kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay naglalakad pa rin, naglalagim, nagdudusa, naghihirap. Sa bawat hakbang, naririnig nila ang mga hikbi ng mga biktima, ang mga katawan na inagawan nila ng buhay, ang mga katawan na ginawang alay para makamit ang lahat ng gusto nila. Sa dilim, isang anino ang lumulutang, isang katawan na naglalambitin, isang katawan na puno ng sakit, isang katawan na naglalapat ng hustisya. Sa oras na ito, ang lahat ng kasinungalingan, pagtataksil, at kasamaan ay bumabalik upang maningil. Aling Felda, nagkumpul ang lahat ng sakit niya, ang lahat ng pagtataksil niya, ang lahat ng kasakiman niya. Sa isang katawan na nagkadurusa. Malo, ang lahat ng inggit niya, ang lahat ng pagtatampo niya, ang lahat ng kasamaan niya. Sa isang katawan na naglulumipas ang oras. Sa pagtatapos, ang dalawang kaluluwa ay naglalakad pa rin, naglalakad, naglalakad. Sa isang madilim na landas na kailanman ay walang katapusan. Sa isang lugar na puno ng sakit, isang lugar na puno ng paglulumbay. Sa isang lugar na lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na lahat ng kasamaan ay ginagantihan, ang dalawang kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay naglalakad pa rin, naglalakad, naglalakad. Bawat hakbang nila, nag-iiwan ng bakas ng dugo, nag-iiwan ng sakit, nag-iiwan ng alaala ng pagtataksil. Sa dilim, isang katawan ang bumabangon, katawan ng isang bata, katawan ng isang biktima, katawan na inagawa ng buhay. Dahan-dahan siyang lumulapit, may nagliliyab na mga matang puno ng puot, mga matang naglalagos hanggang kaluluwa. Aling Felda, Malo, nanluluhod, nagmamakaawa, nag-iiyak. Ngunit ang lahat ng pagluhod, lahat ng pag-iyak, lahat ng pagtatapat ay wala na, huli na ang lahat, ang oras para makatubos, lumipas na. Sa isang iglap, binalot ng isang naglalagablab na katawan ang dalawang kaluluwa. Tinutupok, ginawang abo, inagnas. Hanggang ang lahat ay maging isang katawan na naglaho, isang katawan na naglaho kasama ang lahat ng kasamaan. Sa pagtatapos, ang baryo ay bumabalik na tahimik, ang hangin ay lumamig, ang mga puno ay huminto, ang mga katawan ng mga biktima ay nanatili na tahimik. Ngunit ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay nanatili na naglalakad, naglalakad, naglalakad. Sa isang lugar na puno ng sakit, isang lugar na puno ng pagtatanggol. Sa isang lugar na wala na pagtatakas, ang lugar ng hustisya. Sa isang lugar na wala na pagtatakas, ang lugar ng hustisya, ang dalawang kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay naglalakad pa rin, naglalakad, naglalakad.
Bawat yapak nila, nag-iiwan ng bakas na nagliliyab ng mga katawan. Bawat katawan, isang alaala ng pagtataksil, isang alaala ng kasamaan, isang alaala ng sakit. Sa dilim, bumubukas ang isang malaking tarangkahan na naglalagablab, isang tarangkahan na nag-uungol. Sa oras na ito, ang dalawang kaluluwa ay hinatak papasok, hinatak paibaba, pabulusok. Sa isang katawan ng impyerno, isang katawan na puno ng pagpapahirap, isang katawan na puno ng paglulumbay. Doon, ang lahat ng kasalanan nila, ang lahat ng kasakiman, ang lahat ng pagtataksil ay ipinaranas, paulit-ulit, araw-araw, oras-oras. Sa isang siklo na walang katapusan, isang siklo na puno ng sakit, isang siklo na puno ng pagtatanggol. Sa pagtatapos, ang baryo ay nanatiling tahimik, ang hangin ay nanatiling malamig, ang mga katawan ng mga biktima ay nanatili na payapa. Ngunit ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay nagdurusa. Magpakailanman. Sa isang lugar na lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Magpakailanman. Sa isang lugar na lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na puno ng sakit, isang lugar na puno ng paglulumbay. Sa ilalim ng lupa, nag-uumpisa ang isang panibagong katawan. Isang katawan na naglalaman ng lahat ng puot, lahat ng pagtataksil, lahat ng kasakiman. Buo ang katawan, naglalagablab, nagbabaga, nagliliyab. Mula rito, isang halimaw ang isinisilang. Isang halimaw na nagdadala ng lahat ng sakit na dulot ni na Aling Felda at Malo. Sa lahat ng mga kaluluwa na naglalakad pa rin, naglalakad. Sa madilim na landas, na walang katapusan, na puno ng pagpaparusa. Sa oras na bumangon ang halimaw. Sa oras na umungol ang katawan niya. Ang lahat ng kaluluwa, pati ang dalawang kaluluwa ni na Aling Felda at Malo, ay nagngangalit, nagkukumumpol, nagdurusa. Sa isang lugar na kailanman ay wala ng kapayapaan. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng sakit ay bumabalik. Sa isang lugar na ang lahat ng pagtataksil ay nagkakahugis. Bumangon ang halimaw. Bumangon ang katawan na naglalagablab. Bumangon ang katawan na naglalaman ng lahat ng puot, lahat ng sakit, lahat ng kasamaan. Sa oras na ito, ang halimaw ay naglalakad na rin, naglalakad. Sa madilim na landas, kasabay niya ang lahat ng kaluluwa, ang lahat ng nagkasala. Ang lahat, nagdurusa. Sa isang lugar na wala na pagtatakas. Sa isang lugar na ang lahat ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang hustisya ang nagwawagi. Magpakailanman. Sa isang lugar na ang hustisya ang nagwawagi. Sa isang lugar na ang lahat ay nagdurusa. Sa isang lugar na ang lahat ay nagbabayad. Sa oras na bumagsak ang halimaw. Sa oras na sumapit ang pagtatapos. Aling Felda, Malo, ang lahat ng kaluluwa ay nanatili roon, naglalakad. Sa kadiliman. Sa sakit. Sa pagtatanggol. Sa isang lugar na puno ng mga katawan na nagliliyab. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Magpakailanman. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng pagtataksil ay nagbunga ng sakit. Sa oras na ito, Aling Felda, Malo, ang lahat ng kaluluwa ay naglalakad pa rin, naglalakad. Sa isang landas na puno ng paglulumbay. Sa isang landas na puno ng pagtatanggol. Sa isang landas na nag-uugnay sa impyerno. At sa mga katawan na nagdudusa. Sa dilim. Sa ningas. Sa lahat ng sakit. Silang lahat nagbabayad. Ng kasalanan. Ng pagtataksil. Ng kasakiman. Magpakailanman. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng pagtataksil ay nag-uumapaw. Sa isang lugar na ang lahat ng sakit ay bumabalot. Aling Felda, Malo, ang lahat ng kaluluwa ay naglalakad pa rin, naglalakad. Sa isang madilim na daan. Sa isang katawan na nagliliyab. Sa isang katawan na nagdurusa.
Sa isang katawan na nagbabayad ng lahat ng kasalanan, ng lahat ng pagtataksil, ng lahat ng kasakiman, magpakailanman. Sa isang lugar na ang hustisya ang nagwawagi. Sa isang lugar na ang lahat ay nagdurusa. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng pagtataksil ay nagdudulot ng sakit. Sa isang lugar na ang lahat ng kasakiman ay nagbubunga ng pagpaparusa. Aling Felda, Malu, ang lahat ng kaluluwa ay naglalakad pa rin, naglalakad. Sa isang madilim na landas, sa isang katawan na nagliliyab, sa isang katawan na nagdurusa, sa isang katawan na nagbabayad, ng lahat ng kasalanan, ng lahat ng pagtataksil, ng lahat ng kasakiman, magpakailanman. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ay nagdurusa. Sa isang lugar na ang lahat ay nagbabayad. Ng isang katawan. Ng isang kaluluwa. Ng isang pagtatanggol. Hanggang sa kawalang hanggan. Hanggang sa kawalang hanggan. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ng pagtataksil ay nag-uumapaw. Sa isang lugar na ang lahat ng sakit ay bumabalot. Aling Felda, Malu, ang lahat ng kaluluwa ay naglalakad pa rin, naglalakad. Sa isang madilim na landas, sa isang katawan na nagliliyab, sa isang katawan na nagdurusa, sa isang katawan na nagbabayad, ng lahat ng kasalanan, ng lahat ng pagtataksil, ng lahat ng kasakiman, magpakailanman. Sa isang lugar na ang lahat ng kasamaan ay ginagantihan. Sa isang lugar na ang lahat ay nagdurusa. Sa isang lugar na ang lahat ay nagbabayad. Ng isang katawan. Ng isang kaluluwa. Ng isang pagtatanggol. Hanggang sa katapusan. Hanggang sa pagtatapos. Ng lahat. Ng lahat. Ng lahat ng sakit. Ng lahat ng pagtataksil. Ng lahat ng kasakiman. Ng lahat ng kasamaan. Sa isang lugar na ang lahat ay nagdurusa. Sa isang lugar na ang lahat ay nagbabayad. Sa isang lugar na ang lahat ay ginagantihan. Aling Felda, Malu, ang lahat ng kaluluwa ay naglalakad pa rin, naglalakad. Sa isang madilim na landas. Sa isang katawan na nagliliyab. Sa isang katawan na nagdurusa. Sa isang katawan na nagbabayad. Ng lahat. Hanggang sa mawalan na sila ng lahat. Hanggang ang natitira na lamang ay sakit, puot, pagtatanggol. Sa isang lugar na ang lahat ay ginagantihan. Magpakailanman. Magpakailanman. Sa isang lugar na puno ng dilim at pagdurusa. Ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglalakad. Hindi na makahanap ng kapatawaran. Hindi na makaliligtas sa sumpa ng kanilang mga ginawa. Ang hangin ay malamig at malagim. Ang mga anino ay sumasayaw sa bawat sulok. At sa bawat paghakbang nila. Naririnig ang mga bulong ng mga nagdurusa. Mga sigaw ng hustisya na hindi nila matakas. Ang kwento ng inggit at pagtataksil ay naging isang babala sa mga susunod na henerasyon. Na sa likod ng bawat kasamaan, may katapat na kaparusahan. Na ang karma ay di matutulog. At palaging naghihintay. Sa bawat gabi, habang ang buwan ay nakatataas sa langit. Ang mga anino ni na Aling Felda at Malu ay naglalakbay. Hinahanap ang kapayapaan na kailanman ay hindi dumating. Dala ang bigat ng kanilang mga kasalanan. Habang ang lupa sa paligid ay bumabalot sa kanila. Parang isang takip na walang hanggan. Sa madilim na kagubatan, mga tinig ng mga nagdurusa ay umuulit. Nagbabala sa lahat na ang inggit at kasamaan ay may kapalit na walang katapusan. At sa puso ng baryo, ang katahimikan ay bumabalot. Ngunit ang mga alaala ng kanilang kasamaan ay patuloy na bumabalik. Sa anyo ng isang sumpang di mapawi. Hanggang sa dulo ng panahon. Sa dulo ng panahon, ang kwento ng mag-inang inggitera ay nagsisilbing babala. Hindi lamang sa baryo, kundi sa buong bayan. Na ang kasamaan ay may kalakip na kaparusahan. At ang hustisya, kahit minsan ay tila mabagal, ay laging dumarating sa tamang panahon.
Ang mga alon ng dilim ay patuloy na bumabalot. Ngunit sa bawat pagsikat ng araw may pag-asa na ang mga sugat ng nakaraan ay gagaling. At ang mga puso ay muling magtatamo ng kapayapaan. Ngunit para kina Aling Felda at Malo, ang kanilang kapalaran ay nakatalina sa dilim. Isang paalala na ang inggit at kasamaan ay nagdadala ng sariling sumpa na walang makatatakas kailanman. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, isang malamlam na liwanag ang sumilay sa bubong ng lumang bahay. Doon, sa loob ng mga nagdurusang kaluluwa, nag-umpisa ang isang malalim na pagninilay, na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa kasamaan, kundi sa pagtanggap ng sarili at paghingi ng tawad. Ngunit ang landas ng kapatawaran ay matarik at puno ng pagsubok. Isang landas na kailangang tahakin ng mag-isa. Habang ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay naglalakad sa dilim, may pag-asa pa ba silang makakita ng liwanag? O mananatili silang nakatali sa sumpa ng kanilang mga nagawa? Hanggang sa huling hininga ng walang katapusang gabi. Sa bawat hakbang nila sa madilim na landas, nararamdaman nila ang bigat ng mga alaala. Mga sandaling puno ng galit at inggit. Ngunit sa kailaliman ng kanilang mga puso, may munting tinig ng pagsisisi na unti-unting lumalakas. Unti-unting nagliliwanag ang paligid. Hindi sa liwanag ng araw kundi ng pag-asa. Na kahit ang pinakamadilim na kaluluwa ay maaaring magbago kung tatanggapin ang kanilang kasalanan. Ngunit ang landas ay matarik at puno ng mga anino na kailangang lampasan para sa tunay na kapatawaran. Aling Felda at Malo, dala ang kanilang pasanin, ay patuloy na naglalakad, naghahanap ng kapayapaan. Sa isang mundo kung saan ang karma ay hindi lamang parusa, kundi isang paanyaya sa pagbabago at paglilinis ng puso. Sa bawat hakbang nila, ang malamlam na liwanag ay unti-unting lumalawak. Ang mga anino ay unti-unting naglalaho. At ang sakit na matagal nang bumabalot sa kanilang kaluluwa ay nagsisimulang matunaw. Parang hamog sa unang sikat ng araw. Ngunit ang landas ng pagbabago ay hindi madali. May mga pag-urong, may mga pagdududa. May mga pagninilay sa mga nagawang pagkakamali. Ngunit sa kabila ng lahat, ang pag-asa ay patuloy na pumapailan lang. Aling Felda at Malo, sa kanilang paglalakbay sa dilim, ay natutong harapin ang kanilang sarili. At unti-unting nilalampasan ang sumpa ng nakaraan. Hanggang sa ang kanilang mga kaluluwa ay magkasamang sumikat. Sa liwanag ng tunay na kapatawaran. Sa liwanag ng tunay na kapatawaran. Ang madilim na anino ng inggit ay unti-unting naglalaho. Ang mga sugat ng puso ay nagsimulang maghilom. At sa wakas, natagpuan nila ang katahimikan. Hindi sa mundo ng buhay, kundi sa isang lugar sa pagitan ng mga kaluluwa. Isang lugar kung saan ang mga nagkasala ay binibigyan ng pagkakataong magbagong buhay. Isang lugar ng pag-asa at paglilinis. Aling Felda at Malo, sa kanilang paglalakbay na puno ng sakit at pagsisisi, ay natutong patawarin ang kanilang mga sarili. At ang bawat hakbang ay naging hakbang tungo sa liwanag. Ang kanilang kwento ay naging aral. Na kahit sa pinakamadilim na bahagi ng puso, may pag-asa para sa pagbabago. At ang karma ay hindi lamang parusa, kundi daan patungo sa kapatawaran. At habang ang mga bituin ay nagsisimulang kumislap sa kalangitan, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay naglakbay ng payapa. Hindi na bilang mga biktima ng kanilang sariling inggit, kundi bilang mga nilalang na natutong magpatawad at magmahal muli. Sa bawat hakbang nila, naramdaman nila ang liwanag ng bagong simula. Isang simula na puno ng pag-asa at kapayapaan. Na sa kabila ng dilim ng kanilang nakaraan, ay may liwanag na handang sumalubong. At doon, sa pagitan ng buhay at kamatayan, natapos ang kwento ng karma ng mag-inang Inggitera. Hindi sa kaparusahan kundi sa kapatawaran. Isang paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso, na handang bumangon at magbago. Ngunit sa likod ng kapayapaan, may mga lihim na nananatiling nakatago sa anino. Mga alaala ng dilim na hindi ganap na naglaho. At ang tanong ay nananatili. Handa na ba ang puso ng tao na tuluyang magbago? O ang dilim ba ay muling babalik? Sa pagkakataong walang mag-aalinlangan? Sa kwento ng karma ng mag-inang Inggitera, ang sagot ay naghihintay pa rin.
Sa bawat sulok ng madilim na mundo, kung saan ang liwanag at dilim ay patuloy na naglalaban. Sa bawat pag-ikot ng mundo, ang kwento ng mag-inang inggitera ay muling binubuhay. Sa mga bulong ng hangin, sa mga anino ng gabi, naalala ng mga tao ang babala, na ang kasamaan kahit pansamantala, ay may kapangyarihang bumalik, na ang puso ng tao kahit kailan, ay maaaring maalitan muli ng inggit at galit. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may liwanag na patuloy na naglalaban. Isang liwanag na nagmumula sa puso, na handang magpatawad, maghilom at magmahal muli. Ang kwento ay nagtatapos. Ngunit ang aral ay nananatili sa bawat isa sa atin, na ang karma ay hindi lamang parusa, kundi isang paalala ng ating pagkatao. Sa dulo ng bawat paglalakbay, natagpuan nila ang kapayapaan na matagal nang hinahanap. Hindi sa mundo ng mga buhay, kundi sa puso na handang magpatawad at magmahal. Doon nagsimula ang tunay na paghilom. Isang paghilom na walang hanggan, na nagmumula sa pagtanggap ng pagkukulang, at sa pagyakap sa liwanag ng pagbabago. At sa wakas, ang kwento ng mag-inang inggitera ay naging isang paalala sa lahat, na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag na naghihintay na magningning. Isang liwanag ng pag-asa, kapatawaran at pagmamahal, na hindi kailanman mawawala, kahit kailanman. Ngunit sa likod ng liwanag, may mga anino pa ring nakatago. Mga alaala ng nakaraan na hindi ganap na nawala, na minsan ay bumabalik sa mga pangarap. Sa mga panaginip ni na Aling Felda at Malu, na nagpapaalala na ang pagbabago ay isang laban, na kailangang harapin araw-araw. At ang tunay na kapayapaan ay bunga ng patuloy na pagsisikap. Kaya habang ang kanilang kaluluwa ay nagpapahinga, ang kanilang kwento ay patuloy na gumigising sa puso ng mga nakikinig, na naghahanap ng liwanag sa gitna ng dilim. Isang kwento ng karma, pagdurusa, ngunit higit sa lahat ng pag-asa at pagbabago. Sa bawat pagsikat ng araw, ang mga alaala ng mag-inang inggitera ay sumisiklab muli. Hindi bilang sumpa lamang, kundi bilang paalala ng kahalagahan ng puso, na ang bawat pagkilos ay may katapat na epekto, na ang galit at inggit ay nagsisimula ng madilim na siklo. Ngunit ang kapatawaran at pag-ibig ay may kapangyarihang sumira sa kadena. Sa mga mata ng mga susunod na henerasyon, ang kwento ni na Aling Felda at Malu ay nagiging ilaw. Isang gabay upang iwasan ang landas ng dilim, at piliin ang landas ng liwanag, upang ang karma ay maging daan, hindi sa paghihiganti, kundi sa tunay na pagkakapatawaran at kapayapaan ng puso. At sa paglipas ng mga taon, ang kwento ng mag-inang inggitera ay patuloy na isinasalaysay sa mga bayan at nayon sa ilalim ng mga punong niyog, upang magpaalala sa bawat isa na ang galit at inggit ay nagdadala ng kapahamakan. Ngunit ang puso na bukas sa pagbabago ay may kakayahang maghilom at muling magmahal ng tapat at malaya. Kaya sa dulo ng lahat, ang tunay na lakas ay hindi nasa paghihiganti, kundi nasa kakayahang magpatawad at harapin ang bukas ng may tapang at pag-asa. At sa ganitong paraan, ang kwento ng mag-inang inggitera ay nagiging bahagi ng kasaysayan. Hindi lamang bilang isang alamat ng dilim, kundi bilang isang liwanag na naggagabay sa bawat pusong naglalakbay sa buhay, na may mga sugat at pasakit na kailangang paghilumin, na may mga anino na kailangang tapatan ng liwanag, at may mga pagkakamali na kailangang itama. Dito nagtatapos ang kanilang kwento. Ngunit nagsisimula ang kwento ng pagbabago. Isang kwento na hawak ng bawat isa, na handang pumili ng liwanag sa kabila ng dilim. Ngunit sa puso ng bawat tagapakinig, ang kwento ay hindi nagtatapos. Ito ay patuloy na buhay na paalala, na sa bawat paglalakbay ng buhay, may mga sandali ng pagsubok, mga pagkakataong haharapin ang sariling kadiliman. Ngunit sa dulo ng lahat, nariyan ang liwanag ng pag-asa, na magbibigay lakas upang magpatuloy, at magpatawad, magmahal at magbago. Ang kwento ng mag-inang inggitera ay kwento ng bawat isa. Isang kwento ng tao na puno ng kahinaan, ngunit may kakayahang bumangon
at magdala ng liwanag sa mundo. Sa bawat paghinga ng hangin sa gabi, ang kanilang kwento ay muling bumabalik. Isang paalala na ang bawat kilos ay may kapalit na damdamin at kapalaran. Ngunit higit pa rito, ito ay paanyaya na tanggapin ang pagbabago. Na sa kabila ng mga sugat at pagkakamali, may lakas na maghilom at magbigay ng liwanag. At sa mga mata ng mga batang nakikinig, ang kwento ni na Aling Felda at Malo ay nagiging gabay. Upang huwag hayaang ang inggit ay sumira sa kanila. Bagkus ay maging daan tungo sa pag-unlad at pagmamahal. Dito nagwawakas ang kwento. Ngunit ang aral ay mananatili. Habang may buhay, may pag-asa. At ang karma ay palaging nagmamasid. At sa bawat pagsikat ng araw, ang mga alaala ng mag-inang inggitera ay unti-unting nagiging liwanag. Nagiging paalala sa bawat puso. Na ang tunay na kapangyarihan ay nasa kakayahang magpatawad. Na ang madilim na nakaraan ay hindi hadlang sa magandang bukas. At ang bawat sugat ay may dalang aral at lakas. Sa paglalakbay ng buhay, naway maging gabay ang kanilang kwento. Upang harapin ang bawat hamon ng may tapang. At piliin ang liwanag sa kabila ng dilim. Dahil sa dulo ng lahat, ang karma ay nagiging tulay. Tungo sa kapayapaan, pagmamahal at tunay na pagbabago. Sa pagtatapos ng lahat, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay tahimik na naglalakad. Palayo sa sakit. Palayo sa hinanakit. Palayo sa dilim ng nakaraan. Ngunit ang kanilang mga bakas ay nanatili sa mga puso ng lahat. Bilang isang babala. Bilang isang paalala. Na ang bawat aksyon ay may katumbas. At ang bawat pagpapasya ay nag-iiwan ng marka. Sa pagtatapos ng araw. Sa paglubog ng araw. Sa pagtatama ng mga pagkakamali. Doon bumabangon ang isang panibagong umaga. Punong-puno ng pag-asa. Ng pagmamahal. Ng pagpapatawad. At ng isang tunay na pagbabago. Sa oras ng pagtatapos. Sa oras ng paglipas ng lahat. Ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay naglaho na rin kasabay ng dilim. Ngunit ang kanilang kasaysayan ay nag-iwan ng isang tatak sa lahat ng mga pusong nasaktan, sa lahat ng mga nagkasala, sa lahat ng mga naghangad ng hustisya. At hanggang ngayon, sa bawat sulok ng mundo, sa bawat tahanan, sa bawat pamilya, bumubulong ang alaala ng mag-inang inggitera. Matuto tayong magmahal, magpatawad, at huwag hayaang ang inggit ang maging ugat ng ating kapahamakan. Sa pagtatapos ng lahat, sa paglubog ng araw, sa pagtatilamsik ng mga bituin, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malo ay naglalambitin pa rin. Sa hangin na umiihip, sa mga dahon na naglalaglag, sa mga katawan na nanlalamig, ang kanilang mga hikbi, ang kanilang mga sakit, ay nagiging isang awitin. Awitin ng babala. Awitin ng pagtatanda. Awitin na nag-uutos. Huwag padadaig. Sa inggit. Sa put. Sa kasamaan. Sapagkat ang lahat ng ito ay babalik. Sa oras na ang tadhana ang nagpasya. Sa oras na ang dilim ay bumabalot. Sa oras na ang katawan ay nanlulumbay. Sa oras na ang kaluluwa ay naglalambiti. Doon muling maririnig ang awitin. Awitin ng mga kaluluwang nagdusa. Awitin ng mga nagkasala. Awitin ng mga humihingi ng kapatawaran. At ang sinumang makakarinig ay makakadama ng ginaw, ng takot, ng isang babala, na ang inggit ay isang lason, na unti-unting pumapatay. Sa katawan, sa kaluluwa, sa lahat ng ating mga ugnayan. Ngunit ang pagmamahal, ang pagpapatawad, ang pagtatama ng mga pagkakamali, ang naglilinis, ang nagpapalaya, at ang nagdadala ng kapayapaan. Sa oras na ang lahat ay nagwawakas. Sa pagtatapos ng lahat. Sa oras na ang lahat ay tahimik na. Sa oras na ang dilim ay naglalaho. Ang isang sinag ng araw ang sisikat. Dala ang isang panibagong bukas. Dala ang isang pagkakataon. Dala ang isang pagtatama.
At ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay makakahinga na rin. Makakapagsimula ng isang panibagong landas. Malayo sa sakit. Malayo sa put. Malayo sa inggit. Doon. Sa isang lugar na ang lahat ay payapa. Magsasamang muli ang lahat. Sa pagtatanggol ng pagmamahal. Sa pagtatatag ng isang higit na mabuting bukas. Sa pagtatapos ng lahat. Sa oras na ang araw ay sumikat na. Sa oras na ang dilim ay tuluyang naglaho. Ang lahat ay nagkaroon ng kapayapaan. Ng isang kapayapaang dulot ng pagpapatawad. Ng isang kapayapaang dulot ng pagtatanggap. Ng isang kapayapaang dulot ng pagmamahal. At ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglakbay na paakyat. Sa isang lugar na puno ng liwanag. Sa isang lugar na ligtas. Sa isang lugar na malinis ang lahat. Mula sa sakit. Sa put. Sa inggit. Doon. Silang dalawa, isang ina at isang anak, ay muling nagkita. Nagyakap. At naghilom ang lahat ng sugat. Sa pagtatapos ng isang madilim na kasaysayan. Ngunit ang alaala nila ay mananatili. Sa lahat ng mga pusong nakarinig. Sa lahat ng mga kaluluwang nagmamasid. Sa lahat ng mga tahanang ginambala, ang karma ay isang guro na nag-iiwan ng bakas, ng aral, ng pagtatama, ng paglilinis, at ang lahat ng nagdulot ng sakit ay maaaring makatagpo ng kapayapaan kung tatanggapin ang katotohanan at sasabay sa agos ng pagpapatawad. Sa pagtatapos, sa oras na ang lahat ay naglaho, ang pagmamahal ang nanatili. Dalisay, buo, at walang hanggan. Sa pagtatapos, sa oras na ang lahat ay tahimik na, sa oras na ang lahat ay naghilom, ang pagmamahal ang nagdala ng panibagong buhay. Buhay na malayo sa sakit. Buhay na malayo sa put. Buhay na malayo sa inggit. Sa mga katawan. Sa mga kaluluwa. Sa mga pusong nagdusa. Bumabangon ang isang bukas. Puno ng pag-asa. Puno ng kapayapaan. Puno ng pagpapala. At ang lahat, sa pagtatapos ng madilim na kasaysayan, ay muling makikita ang araw na sumisikat. Bagong araw. Bagong simula. Bagong buhay. Sa araw na yaon, sa oras na ang lahat ay nagmulat na ng mga mata, sa oras na ang lahat ay nagising, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglalakad na kasama ng mga anghel. Dala ang pagpapala. Dala ang kapayapaan. Dala ang pagtatangi. Sa bawat hakbang. Sa bawat tibok ng puso. Sa bawat hininga. Ang pagmamahal ang nagwawagi. Sa lahat ng sakit. Sa lahat ng kasalanan. Sa lahat ng pagtataksil. At ang aral na ating tatandaan ay ito. Sa pagtatapos ng lahat, pag-ibig pa rin ang nagliligtas. Pag-ibig pa rin ang nag-ugnay. Pag-ibig pa rin ang bumubuo ng isang tunay na tahanan, ng isang tunay na kapayapaan, ng isang tunay na pagtatapos. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang lahat ay nagkamit na ng kapayapaan, sa oras na ang lahat ay naghilom na, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglaho na rin, tungo sa isang lugar na puno ng liwanag, sa isang paraiso na malayo sa sakit, sa isang tahanang walang pagtatangi, sa isang tahanang lahat ay pantay. Doon, silang dalawa ay nagyakapan, bilang isang ina, bilang isang anak, bilang dalawang kaluluwang nagkaisa, sa pagmamahal na walang hanggan, at ang lahat ng mga nagdusa ay natuto na ang inggit, puot at kasamaan ay nagwawasak. Ngunit ang pagpapatawad, ang pagmamahal, at ang kapayapaan, ang bumubuo, ang nagpapagaling, at ang nagdadala ng tunay na kaligayahan. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang lahat ay tahimik na, sa oras na ang lahat ay ligtas na, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglakbay palalo, palayo, paitaas,
tungo sa isang lugar na puno ng awa. Sa isang tahanan na ang lahat ay nagkakapantay. Sa isang espasyo na ang lahat ay nagmamahalan. Doon, silang dalawa, bilang isang ina at isang anak, ay nagkamit na ng tunay na kapayapaan, kaligayahan, at paglaya, mula sa lahat ng sakit, sa lahat ng hinanakit, sa lahat ng kasalanan, at ang aral na ating madadala, ay ang pagtatanggol, sa pagmamahal, sa pagpapatawad, at sa isang bukas na puno ng pag-asa. Dahil ang pagtatapos ay isang panibagong simula. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang lahat ay payapa na, sa oras na ang lahat ay naghilom na, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglaho na rin. Ngunit ang kanilang alaala ay mananatili sa mga pusong nagmamasid, sa mga kaluluwang naglalakad pa rin sa landas ng buhay. At ang mensahe nila ay nanatili na ang inggit at put ay nagdudulot lamang ng sakit, ng dilim, ng kawalang pag-asa. Ngunit ang pagpapatawad, ang pagmamahal, at ang kapayapaan ang nagdudulot ng tunay na kaligtasan. Sa pagtatapos, sa oras na ang lahat ay tahimik, sa oras na ang lahat ay ligtas, doon nag-uumpisa ang isang panibagong bukas. Puno ng pagtatangi, pagsasamang walang hanggan, at pagpapala para sa lahat. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang lahat ay tahimik na, sa oras na ang lahat ay ligtas na, ang mga alaala ni na Aling Felda at Malu ay nagiging isang katawan ng aral, na ang kasamaan ay nagwawasak, ngunit ang kabutihan ay bumubuo, nagpapagaling, at nagbabago. Sa bawat araw na sisikat, sa bawat gabi na sasapit, ang kwento nila ay mananatili bilang isang paalala, bilang isang babala, bilang isang paggabay sa lahat ng mga kaluluwang naglalakad pa rin sa daan ng buhay. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang lahat ay tahimik na, sa oras na ang lahat ay ligtas na, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglaho na rin sa katawan ng mundo. Ngunit ang kanilang mga bakas, ang kanilang mga alaala, ay nanatili sa hangin, sa mga puno, sa mga katawan ng lahat ng naniniwala, sa kapangyarihan ng pagpapatawad, at bawat hakbang paabante, bawat tibok ng puso, bawat hininga, ay isang paglaya mula sa sakit, sa put, sa kasamaan, tungo sa isang bukas na puno ng pagmamahal, kapayapaan, at paggaling. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang lahat ay tahimik na, sa oras na ang lahat ay ligtas na, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglakbay palalo, palayo, pataas, tungo sa isang lugar na puno ng katawan ng liwanag, kung saan ang sakit at hinanakit ay tuluyan ng naglaho. Doon, sa isang paraiso na puno ng pagmamahal, sa isang tahanan na lahat ay nagkakaisa, silang dalawa ay nagyakapan at nagpasyang ipagpatuloy ang lahat sa kapayapaan, sa pagpapala, sa isang panibagong simula, sa pagtatapos ng lahat. Sa oras na ang lahat ay tahimik na, sa oras na ang lahat ay ligtas na, ang mga kaluluwa ni na Aling Felda at Malu ay naglaho na sa ningas ng liwanag. Ngunit ang alaala nila ay mananatili bilang isang babala, bilang isang paalala, bilang isang aral, na ang kasamaan, ang inggit, at ang pagtataksil ay nagdudulot ng sakit, ng dilim, ng kapighasyan. Ngunit ang pagmamahal, ang pagpapatawad, at ang kapayapaan ay nagdadala ng kaligtasan. Sa pagtatapos ng lahat, sa oras na ang lahat ay tahimik na, sa oras na ang lahat ay naghilom na, ang mga puso ng mga tao ay unti-unting napuno ng liwanag. Liwanag na nagmumula sa pag-unawa,
sa pagtanggap, at sa tunay na pagmamahal, at sa bawat pagsikat ng araw. Ang kwento ni na Aling Felda at Malu ay muling bubuhayin, hindi bilang isang sumpa, kundi bilang isang paalala, na kahit sa pinakamadilim na gabi, may pag-asa pa ring sumikat ang liwanag, at ang tunay na hustisya ay nagmumula sa puso ng tao. Sa pagtatapos ng lahat, sa bawat pagbukas ng mga mata, sa bawat paghinga ng hangin, ang aral ng mag-inang Inggitera ay patuloy na umaalingaw-ngaw, na ang bawat galit at sama ng loob ay maaaring magdulot ng kapahamakan. Ngunit ang kapatawaran at pagmamahal, ang tanging susi sa tunay na kalayaan. Kaya sa kabila ng dilim, sa kabila ng mga sugat na iniwan, may bagong umaga na naghihintay. Isang bukang liwayway ng pag-asa, na puno ng kapayapaan, at walang hangganang pagmamahal. Sa pagbukas ng bagong umaga, ang mga tao ay naglalakad ng may bagong tapang. Bitbit ang aral ng kahapon, handang harapin ang bukas, nang may pag-asa at pagpapatawad. Ang kwento ni na Aling Felda at Malu ay hindi na sumpa kundi paalala, na kahit sa pinakamadilim na gabi, ang liwanag ng puso ay magtatagumpay. At sa bawat hakbang sa landas ng buhay, ang kapayapaan at pagmamahal ay magiging gabay sa isang mundong muling bubuo, sa isang mundong tunay na makatao. Sa bawat hakbang sa landas ng buhay, dadalhin ng mga tao ang aral ng pag-ibig, na walang inggit ang makakatagal, na ang tunay na lakas ay nasa puso ng pagpapatawad. Kahit na may mga sugat na hindi madaling gumaling, may pag-asa pa ring sumibol, at sa dulo ng dilim, laging may liwanag na naghihintay. At sa pagtatapos ng bawat araw, ang kwento ni na Aling Felda at Malu ay mananatiling buhay bilang paalala at inspirasyon na sa mundo ng tao, ang pagmamahal ang siyang tunay na hukom. Sa pagtatapos ng bawat araw, ang hangin ay nagdadala ng mga kwento, ng mga aral ng buhay, ng mga pangaral ng puso, at sa bawat pag-ikot ng mundo, ang mga alaala ni na Aling Felda at Malu ay nagiging liwanag, na gumagabay sa mga nawawala, na nagbibigay lakas sa mga nagdurusa, at nagtuturo ng tunay na kahulugan ng kapatawaran. Sa ganitong paraan, ang kanilang kwento ay hindi nagtatapos. Bagkus, patuloy na nagsisilbing gabay sa mga susunod pang henerasyon, na may puso, tapang at pag-asa. At sa wakas, sa ilalim ng malamlam na buwan, sa hangin na banayad na humahaplos sa mga punong kahoy, ang kapayapaan ay muling bumalik sa bayan. Ang mga sugat ng nakaraan, unti-unting naghilom sa bisig ng panahon, at ang mga puso ng mga tao ay nagising sa aral ng pagmamahal at pagpapatawad. Hindi na muling hahayaang manaig ang inggit at puot, dahil natutunan nila na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pag-ibig na walang hinihinging kapalit. At sa bawat pagsikat ng araw, ang kwento ni na Aling Felda at Malu ay patuloy na mabubuhay bilang paalala, na sa dulo ng dilim, laging may liwanag na naghihintay. At sa bawat puso, may kapangyarihang magpatawad at magmahal ng tapat. Ito ang katapusan. Ngunit ito rin ang simula ng isang mas maliwanag na bukas.